Yo, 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 mga kahabibi at kahabibti! This is Jaycon Motovlog at kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutang isubscribe at i-hit ang bell icon para ma-notify ka pag may mga bago tayong video. So, i-review natin tong pang sport bike na side mirror. So, buksan natin. Ayan yung laman niya. Napakaganda ng pagkaka-package nitong ano na to. Salamin na to. Ayan, naka plastic pa siya. So, ito kinakabit lang to sa ating motor. So, ito kinakabit lang to sa ating motor do sa gilid. Nakaganyan yan, nakaganyan. Dalawa. Nasaan ba yung isa? Ayan. Kabilaan. Baligtad yata. Nakaganyan. Yan, nakaganyan guys. Nakaganyan. So, ako nakaganyan. Yan. Pag gagamitin mo na yung side mirror mo, nakaganyan yan eh. So, ito na yung bubuka mo. Para makita mo yung nasa likod mo. So, yun lang po siya. Yung size niya, tignan natin kung anong size nito, yung haba. So, may haba siya na 9 inch. 9 inch. Mula dito hanggang dito, ang haba niya ay 9 inch. Tapos itong kinakabitan niya, yung sukat to, 3 inch. So, itong nasa gitna niya, 3 inch. 9 inch to, tapos 3 inch to. Yung sa ilaw naman niya ay salamin. So, sukatin natin kung gaano kalapad. 4 inches by 2. 4 by 2. So, yun lang yung laki ng salamin niya, 4 by 2. Sa LTO, wala naman sinabi sa rules na dapat apat na daliri. Na ganyan, basta visible yung nasa likod mo, kita mo, okay lang, walang problema dun. Kasi wala naman nakalagay sa memorandum ng LTO na bawal yung maliliit na salamin. Walang sinasabi dun na bawal yung maliliit, wala rin sinasabi na kung ano ba dapat yung tamang sukat ng side mirror, wala rin pong ganun. So yun po, 9 inches to, ito po ay 3 inches, at itong salamin po ay 4 by 2. So yung lapad naman nito papunta dito, simula dito 2 inch, hanggang pa 1 inch, 2 inch pa 1 inch yung pinakadulo. Napakaganda guys. Ayan. Ibibigay natin to kay paring Moturo ng Kalamba. So, papupuntahin natin siya dito. Kung kailan niya mapipick up to, ibibigay natin to. Ayan, si Moturo na ang bahala kung kakaya to sa kanyang motor. Siya na ang magremedyo. Ano pa ba mga kasama nito? Siyempre, yung mga tornilyo niya. Ayan, yung mga tornilyo. Parang maliit yata yung tornilyo nito. Ito yung goma. Ayan, may kasama din siyang goma. Ayan, para pag dinikit mo dito sa flarings ng motor mo, hindi siya magagasgasan. So, hindi siya ganun ka mapupudpod o hindi ma... Nasa kaya yung isa? So, yan mga kahabibi. Yun lang yung review natin dito. Sa lit niya, kasi para sa akin, yung lit na ganito, hindi ako makakakita. Pero may mga ibang rider na kaya naman makakita sa ganyang side mirror, walang problema. Hindi tayo katulad ng mga professional rider na pag nakaganto, tas ginanto nila, nakikita nila yung nasa likod nila. May mga magagaling talaga kasi na motorista na kahit ganyan lang kaliit, nakikita nila yung nasa likod nila. So tayo, hindi natin masyadong ano, hindi ako masyadong komportable sa ganito. Mas komportable talaga ako sa sukat na 4x5. 4x5, no? So ayun mga kahabibi, shout out sa Kalmot Motovlogger, sa mga miyembro ng Kalmot Motovlogger, especially kay Moturo, kay Red Dragon, kay Tiger Bug. Ayun, salamat sa Kalmot Motovloggers at sa
grupo din natin sa Batangas Motovloggers. Ayun, maraming maraming salamat. So dito ko na lang po tatapusin yung review natin. Lagi po natin tatandaan, burn your tires, not your soul. God first, Jaycon Motovlog, signing off.